Pare, upo ka lang dyan, ha? Titimplahin ko lang 'to, lalagyan ko lang ng kalamansi, ha? Buti napasal ka dito. Mga pare, pinasalan kita rito kasi di ka na pumupunta rin sa bahay, eh. Sige, timplahin mo na 'yan, umpisa na natin. Kumusta naman kayo dito? Pasensya ka na pare at busy lang ako dito sa bahay, eh, marami akong ginagawa, eh. 'Pag ikaw wala kang ginagawa, pasal-pasal ka na lang dito sa bahay, 'no? Para makapag-ano naman tayo, jamming-jamming. Okey naman kami rito kahit papaano, nakakaraos pa rin. Pasensya ka na pare, ha, at minsan lang ako pumunta rito. Siyempre pare-parehas naman kasi tayong may trabaho, eh. Kaya minsan na lang dumalaw dito sa inyo. 'Pag walang trabaho, pasyal-pasyal na lang uli ako dito sa inyo, Bilisan mo diyan at tirahin na natin 'to. Umpisahan na natin 'to patapos na, may pasok pa ako bukas. O pare, sa'kin na 'to, Oh, umpisahan ko na dahil bisita ako rito, ako na mauuna. Yan. Ay, wala palang tubig. Lagyan ko muna ng tubig. Lagyan mo na ako, pare. Excuse me. Yan. Akin na to, pare, ha? Pare, sa'yo na. Minsan, pare, pasal-pasal ka dito, pag wala kang ginagawa. Para makapag-chat-chat naman tayo kahit paano, Diba?